So, bago tayo kakain, meron tayo ditong mustasa. Ang ating mustasa is talagang namumulaklak na sila mga loves. And may nagsasabi po sa inyo na mapait na siya. Most of you, sabi ninyo na pwede pa siyang makain. So, ang ginawa ko dito is hinarvest ko na sila mga loves kahit may bulak na no. And hindi ko siya hinarvest lahat talaga, pero hinarvest ko yung sa tingin ko maganda, pero tinitingnan ko siya mga loves no, kasi may mga uod siya. And of course, marami ditong ibon, palaging nangingiti. At yun, inisprayan ko naman siya ng tubig every time na magtubig po ako dito. But anyway, so yun siya, kinukuha ko yung sa tingin ko talagang maganda pa yung dahon. Maganda sana ang kukunin ko lang yung dahon at pabayaan kong bulaklak, kasi talaga maganda yung bulaklak mga loves. Pero dinahandahan ko na siyang kinukuha kasi po plano ko pong seedling ulit ng mustasa at saka maraming pichay. No? Mahirap po dito magtanim ng mga dahon dito na area kasi po hindi siya naaarawan paghapon. Mahirap talaga kasi nga mayroong naka balandra dyan o yung nasa kabilang fence natin. So I think tama na ito ating hinarvest. Yung natira dyan, pabayaan ko lang siya mga loves. Pwede naman natin yan magamit sa susunod natin kung maggulay po tayo, no. So ang ginawa ko dito is inaisa ko siyang hinugasan talaga isa-isa, literal na isa-isa. At para naman kasi may mga uod akong nakikita. At yun yung ginawa ko the whole time. At yes, at niluto ko siya the next day na. So ito na, ang the next day natin mga darling, no, dahil meron akong nakitang uod pa rin, mga eggs. So sabi ko, ilagay ko siya sa tubig with vinegar and saka salt. So yun siya. Diba may uod lumalabas po sila mga labs. So kahit nililinis mo siya isa-isa, hindi talaga siya totally na nilinis. So ang ginawa ko yun, suka at saka vinegar. Maraming vinegar at maraming asin. Suka at vinegar. Parehas lang pala yan sila. Suka at asin. So lumalabas rin sila. Kasi iniisa ko. So sabi ko, bakit may itim pa rin? So mga itlog guys. Mga itlog. Kahit nilinis ko na, hinahaplos-haplos ko kahapon, may itlog pa rin. And then tinitignan ko yung ibang dahon na malapit sa kung saan yung itim. Nandiyon yung uod. Pinislit ko. So, lagutan yun ako sa bulod. Uy, naglagot yun ko mga love. So, ako yun siyang gipislit yun. Gipislit. So, naisip ko, gisahin ko siya sana diretso. Pero sabi ko sarili ko, gusto kong i-boil to make sure na patay silang lahat dyan. No? So, yun, binuhol ko siya mga loves. Hindi masyadong niluluto, no? Kasi ayaw ko ng sobrang overcook. So, nagkat ako ng garlic. Dinidrain ko siya to make sure na wala siyang tubig na. So, yun, nagisa tayo ng garlic. And then, nilalagay natin yung ating mustasa na wala ng tubig. Or basta siya, of course. Pero wala ng tubig kasi dinidrain ko siya ng matagal. At nilagyan ko lang siya ng paminta, oyster sauce, at sobrang konting asin konti. Kain po tayo. Kain tayo. Kain mga love. Ang sarap ng dahon. Iba talaga pag gulay. Masaya ang katawan. Konti lang yung kanin ko. Ang sarap pala nito. Magtanim ako ulit. Sarap ng gulay eh. Masarap pala talaga ang mustasa.
May nagtanong din pala kung anong lasa nito. Katulad ba siya sa crabs, lobster. Kung katulad ba siya sa lobster. Magkaparihas po yung lasa sa akin ha. Manamis-tamis. Ito siya be. Magkalasa lang sila mga labs. Magkalasa lang sila. Pero alam nyo, ang lasa nito is mas matamis man yung lobster, no? Parang may, yung ano ba, yung seafood na matamis-tamis. Ito siya, parang maano mo talaga na. Sim lang talaga sila. Lasang Alaska. Look, oh. Mga loves, ang daming bunga. Ang daming bunga. Blackberries. Look, hala. Nandun sa labas, oh. Blackberries natin, mga loves. Daming bunga nga, oh. Bunga pa moron. Oh. Diba? Maraming bunga dito ngayon, ah. Dito na side, ah. Ang ating piras, oh. Diba? Matigas pero pwede siyang makain. Roxy, look, I have something, Rox. Parang hilaw na bayabas. Habang andun po ako sa labas mga loves, sinabihan ako ni Mr. Aalis daw siya. So, ngayon, nagmamadali si Inday Miriam kasi nga, aalis daw siya. So, gusto kong samahan kasi nga off niya ngayon. And then, ako din, walang ginagawa na sa bahay lang. So, yun. Sinamahan ko siya. Naghanap ako ng masusuot. At, yun. Kasi kailangan daw niyang ipaano yung sasakyan niya. Anong tawag nito? Magpa-oil change daw siya, no? At paglabas ko, nandun na siya sa sasakyan. Ang una niyang ginawa is naglilinis man siya, oy. Hindi ko alam, akala ko alis kami. So, dahil nagsasabi, labas ka naman paminsan. Oh, lumabas na ako ng bahay. Oh, dinadrive-drive lang ako ni Mr. Oh. Sinamahan ko lang siya, no, magpaano daw siya, magpa-car wash daw siya, at saka magpa-oil change. Maganda yung tanawin dito, hindi yung boring no. Isama ko kayo sa ating paglalakbay dito sa aming lugar. So anyway, so maganda naman dito, no, kahit na sa mga mataas-taas na location po tayo, maganda po yung mga tanawin kahit na maraming kahoy. So habang naghahanap kami ni Mr. ng lugar na para makapag siya ng oil change, kasi po hindi po siya nakapa-appointment kasi next week pa, at saka nagmamadali siyang magpa-appointment mga loves kasi gamit na gamit niya yung sasakyan. At yun, malayo yung drive niya, kailangan ng replace ng bagong oil. At ito na yung lugar, no, wag kayong kakain yan, oh, yan, wag kayong kakain yan, kasi talagang, wag na, i-research niyo na lang. But anyway, so, oh, diba, may pahabol pa si Ate Miriam. So, bago kami naghanap ng, oil change, pa-car wash daw siya, mga loves, kasi yung sasakyan daw niya, naligo naman ugtais, mga langgam, no, kasi kapag nasa city ka talagang naliligo yung sasakyan mo ng mga tae ng ibon, kasi ang daming ibon sa Manhattan. Grabe yung mga sa gilid-gilid ng building doon. And also, dito na kami sa first stop namin, no. So, nag-inquire si Tami kung meron ba silang available na spot. Yung, available, pero wala man daw. So, nagtataka ako dito, sana meron, kasi nga si Tami alala. At yun, umalis kami doon kasi nga, obviously, wala silang available na, time. And yun, nawala kami, mga loves. Wala naman kami. This is going to New Jersey. Yes, I've been here. You have to turn somewhere now. Nawala naman kami, eh. Nothing here, honey. Nawala naman kami, eh. Sapa naman ito, eh. May ilog naman dito lang. Bakit yung ilog dry? Diyan sa baba, mayroong ilog dyan. Aroy, inner anchors. Hi. This is a private road. Calculation. Hold on. Oh, there's a car. There's a car. I'm watching. Relax. Look, there's a car. Hon, would you chill? There's another one. That way. And that one. And then there's more.
So now there's nobody coming. Really? Recalculation. Do fast, do fast. Nobody coming. Ooh, nervous. I'm so nervous. What? You just stop at one of those and pick up. If they have a train van, I'll pick it up for them. Where is AutoZone? Yes. By you? Unless I pass one closer, I don't care. By us or by you? Oh, yes. Okay, well, Ang layo na namin sa bahay, no promise. difference. Sobrang ang layo. Pep Boys, whatever the hell they You have in the house, oh, you're just being I dramatic. don't know where it is. You just wanna spend money. No, you know where it is? I think you gotta throw it out. What is it? What is it? It's an oil drain pan. Oil The drain. oil drain is when you close it, it's like a bottle. My husband is spoiled me so much. Let me eat king crab sooner or later I will be crabbing. I told my husband I'm suffering because I have a black car. I need a Mercedes Benz. No, if I want another car, I will probably have a sexy one. That we Right. cannot put the dog. Really? We have two small car. But Corvette is expensive for leasing, right? Depends on for anything. For even just leasing? That's fine. Also, This is based on the cost of the car. oh, is that what it is? Yes. You can't just like because you don't own it, this is the price. No. No. Because I don't go nowhere, mga darling. I stay home. I'm suffering for the black car. Tommy was laughing. I'm not suffering. I'm just kidding, hon. This is what happened when you spoiled your wife. Got it. Yes, you spoiled me. I leave him some mga loves king crabs and I end up eating it again. I was starving, hon. I'm sorry, love. I can eat it one for you, love. You have 3 in there. That's yours now. Yes, it is. Good. Look, they're not busy, love. You should enjoy it. They're closed. Oh, they're 1 closed. o'clock. Oh. That's why they're not busy. Nawala kami pero now malapit na kami sa bahay. So I wish him to go to the haircut place because gusto ko talaga siyang I want him to have a decent hair oil. I want him to do it for me, not because of what people think. So I want my baby na haircut. So sinabihan ko siya magpa-haircut siya. So, tignan natin kung mag-continue ba kami doon. Biglang naging hindi masaya si Mary Ann, mga darling. Alam nyo na, si Tammy hindi nakapa-haircut. Ang dami kasing tao dito and then umatras siya. Yun na yun siya. And then pagkatapos, nagpunta ako sa Walgreens kasi meron akong hinahanap na setting spray para sa ating naong, no? At yun, kaso man talagang Walgreens ito mga loves, so hindi kompleto. So kaya lumabas ako and magpunta kami sa last stop namin, no? Yung gusto ni Taming puntahan. So yun, sinamahan ko siya. And anyway, thank you so much for watching mga darling.